Sir, layo ka pa ng konti. Malakas na baka ito. Ready. Gabili tayo, mami. Basta. Austin, nakita ko eh. Ayun pala eh. Besita ka. Nililipin naman ako. Nanay mo si Besita ka. Basta? Okay. Nanay sa akin yun. Kailan pa tayo maglalaro ulit? Kailangan, di na ako nakakabisita doon eh. Galing mo, Tol. Medyo na busy din. Oo. Galing mo, Tol. Tapos dito. Go, Sa hindi ko Tol. dala yung tripod ko. Ganda ng malaban. Hindi ko alam sinong papanoorin ko sa inyo. Sabay-sabay yun. Tapos kayo kanina. Wala pa rin. Ano pa pa sa experience? Yun lang, dun ka lumalakas. Nung nung last week, nandito po kami. Oo. Oo, nakita ko nga, pinost ni Coach Val. Oo. Akala ko nga, magtatagal po kayo. Trugo. Uy! Ice mix! Sige. Perfect yung Tol. Ang galing mo, Tol. Kaya ko yun eh. Panaginip, Tol. Kaya ko talaga yun. Hindi nga, Tol. Kuya, tanong kayo. Kuya, tanong ko sa'yo. Tanong. Kaya ka mo. Uy! Ayun, na-record yun. Wait lang po, may tatanong kasi. Wala, pakidelete po. Thank you very much po. Pakidelete po, di naman po nila ako kilala. Sa ano, di po nila ako kilala dyan. Si El Garcia, Miguel De Guidote. Okay, alam niyo na yung Facebook nila. Ay, sorry po. Nakikihampas na. Dapat panoorin niyo sila, Jay Lapitan sa YouTube lalagay ko. Oh, Joy. Uy, huwag niyo po nga ano yun. Malalapit ako kay Coach. Hindi naman nila alam sino nagsabi. Alam po ni Coach yung alam po ni Coach yung boses. Sino coach ba? Wala. Coach As. Kahit daw hindi. Lalagot ako kay Coach As. Tanong ko lang naman. Anong tanong? Napaka-unique ng boses mo nga. Outside. Tanong ko lang po yun. Lalo ka rin ako. Halos magkamukha rin. Si Coach lagi. Ha? Paano ko yan? Sana wala kasi yung tripod eh. Hindi, kuya. Takot na siya sa video. Kuya. Kuya. Galing mo. Ano mo lang. Go, Tol. Kaya mo yan, Tol. Hindi, joke lang po yun, ah. Magsha-shut-up na nga ako. Hindi naman kayo kilala eh. Wala, di ba kayo kuha sa Mute video. nyo naman po. Tapos nag 1,000 views na, tapos 100,000. Uy, tama na po. Alisin nyo naman po yung sound. Okay lang po yan, tapos collab na po kayo. Huwag nyo po ipo. Joy, alam ko na anong unang content. Uy! Ito nang ano ko, interview to ko. Hindi. Bakit ang nandiyan? Bakit? Boyfriend niya na yung photo niya. Ano to? Yaababa.
Hindi naman kasi Joke. Let's go, kid. Go, Kuya Tol. Uy, outside. Up. Out. Let's go. Sige, take your time muna. Go, Kuya Tol. Oy, ikaw kanu. Ay, go, go. Yung court to, kuya. Kahit saan. Wait. Nice one. Steve. Ay. Yung may jumping daw ulit. Alam mo yung paparazzi na tira-tira dito. Okay, kunan ko kayo sa video. De, joke lang.